Hello everyone, guys. Magluto tayo guys ng Dinakdakan Bikol Style. Ayan guys, bumili ako ng ulo ng baboy. Nabili ko lang po siya ng $25. Ayan, pinagati-hati ko na. Nilinis ko na rin siya. Ayan po. Ayan, nilinis ko na siya nung isang araw. Tapos ngayon, papakuluan ko na po siya at imamarinate ko siya sa salt with black pepper. Ayan, tapos may may Laurel. Bay leaf. Wait lang muna, papasukin ko muna ang aking maganda at naglalagablab na intro. My intro. Welcome sa aking tahanan. Na-marinate ko na po siya ng 10 minutes. Na-marinate ko na siya sa salt with black pepper. So, ngayon, papakuluan ko na po siya. Ito yung aking bay leaf at ang aking ginger. Lagyan na po natin sa ating kaserola. Ito, guys. Then, lagyan na rin po natin itong ulo ng baboy. Ayan, guys. Pakuluan na po natin siya until na lumambot. Guys, nahiwa ko na po yung aking tainga ng baboy at ulo, pisngi ng baboy. Gagawin ko siyang dinakdakan Bicol charan. Ayan po, luto na yung ating crispy tainga ng baboy. Ayan, ulo ng baboy na gagawin kong dinakdakan. Ayan guys, ilagay lang po natin dito sa ating drainer, tapos iset aside natin. Hintayin natin na maglamig, hintayin natin yan na lumamig at hiwain na po natin. Ayan, wow, looks yummy. Ayan guys, ang ating ilong ko. Ayan. Siya, crispy na siya. Charan! Guys, nahiwa ko na po yung aking mga ingredients. Isang lemon at saka ito, 3 pirasong malalaki na onion, 3 pirasong labuyong sili, 2 pirasong sinigang pangsigang na sili, ayan, green sili, chili. At ito po, meron po akong grind ginger. Ayan. Giniling na, kinadkad na, kinadkad na ginger. Ayan po. At sa ngayon, hihiwain ko na po ang ating tainga. Ayan guys, hiwain na natin ang tainga. Ayan guys, napaka-crispy niya. Oh. Wow. Non. Ayan guys, ang crackers ko tumutunog-tunog pa, oh. Lagyan na natin sa ating mixing bowl. Wala, crispy. Ayan, charan. Hiwa-hiwa si Manay.
Ayan guys, ilagay na po natin ang ating mayonnaise. Ayan. Ayan. Charan. Yes. Ayan. Tansyahin lang po muna natin. Lagyan na lang natin mamaya pag kulang. Ayan po yung aking isang lemon. Lagyan na po natin ang ating lemon. Charan. Nasaan ang balisalaan ko? Ayan na guys, lagyan natin ang ating lemon. Yes. Huwag kayong mag-alala guys, malinis naman ang aking kamay. Ayan po. Dinakdakan ng Bicol. Ayan, then lagay po natin ang ating onion, ginger, green chili, at labuyong sili. Ayan. Lagyan na po natin sila. Ayan, tapos halo-haloy na po natin. Lagyan po natin ng kunting salt. Ayan. Then mix together. Yes. Naman po natin. Charan. Ang harap. Harap guys. Ang grabe. Some more mayo. Ayan guys, kain na po tayo ng Dinakdakan Bicol. Ayan guys. Masarapis na crunchy at creamy. Ayan guys, marami kasi siyang mayonnaise. Ayan guys, kain po tayo. Charan. Sarap. Guys, yung aking yung aking mga ingredients ilalagay ko po sa description below. Tingnan niyo na lang po ang aking description kung gusto niyo magluto ng Dinakdakan Bicol. Gayahin niyo po ito na mapapawaw kayo. Ayan, sarap. Ayan. Well, ang sarap guys, creamy siya, maraming mayo. Harap. Maranghang. Kain tayo mga kababayan. Tataba na naman ni Inday. Nanaba na po guys kakain. Kaya na. Masarap kumain.
Tumutunog-tunog ba po ah? Mm. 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 May sound pa, talagang crispy ah. Hot. And guys, with matching orange juice. Tayo ko para. Sunan dito. Sabi ko tayo ko dito. Ito na para dito. Ano tayo? Ano bisa natin lang. Lang tayo lang. Ano bisa sa? Ano sa? Ano bisa lang tayo lang lang. Di ba? So, bubuin natin. Tapos na. Ito. Ano ba ito? Ang takaw ni Manayo. Sabi na tayo. Wala naman nasa sam. Harap. Isang. Dami guys. Ha? Sama. Yan kita bisa. Mahal. Dito ko. Ay, huwag na ako. Ay guys, nakapag makin. Pagawa ng akin. Yan, dinakdakan, crispy, creamy, bikol style. Yan, napakain guys. Ang sarap. Lain na po kayo ng mahal ng sili. Kasi pag ang hanap ng hanap. Ang sabi ng original mga soya. Yan, wala pa pula. Oh, Lord. Oh, Lord. Ay guys, hindi po na ako subscribe sa akin. Subscribe naman po. Parang kawan na. Yan, at tingnan po. At tingnan po ang notification bell. At check all para like updates sa aking mga videos. Maraming salamat po. Bigyan shout out sa lahat ng mga taong nagsusuporta sa akin. Maraming salamat sa lahat. At nag-wish all mabuhay. Yung ano po yung videos ilagay ko dun sa description. Patingin niyo lang po yung po siya. Yung may po siya may sa kanan. Hindi ko hindi ko alam, hindi ko mabanggit kung anong tawag doon. Yun na yun, basta makita nyo na lang po yun sa inyong YouTube channel. Ayan, tingnan nyo na lang po. Ayun guys, maraming salamat. Yun na nga, hanggang dito na lang at kita-kita na lang tayo next video. Maraming salamat po at mag-iingat po tayo palagi. Ayan, bye-bye! Mabuhay mga kababayan ko! God bless us all po. Cha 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 cha.